I-share ko lang yun, nabili kong alokasya, nabili ko lang ito ng 100 pesos, as in 100 pesos guys. Alam nyo ba si alokasya, isa sa mga favorite plants ko, nung pandemic ang mahal nito umabot ng 500 isa lang yan na isang puno lang sabi ko mga din ako nito balang araw at ito na nga guys after 2 years dumating na nga sa akin at ako'y nakabili na sa murang halaga so ang ginawa ko dahil pinili ko yung maraming babies at isa na ring mother plant ang ginawa ko muna is tinanggal ko muna yung mga babies isisiparate ko siya sa pagtanim guys para hindi siya sama-sama for example mother plant, ibubukod ko siya. Yung mga babies, ibubukod ko rin siya. Kasi si mother plant, mabilis lang ito magka-baby, guys. Basta lagi mo siyang alagaan, wag lang paarawan. Kaso, kasi si alocasia is ayaw niyang direct sunlight. Ang gusto nito is a shaded area. Okay? So, nakakuha tayo ng 2, 4, 6 pot. Pero ang i-repot ko lang dito, guys, na ay repot ko lang dito na may soil ay tatanim ko sa soil is limang pat lang first gawin natin is mother plant kung pansin nyo guys yung mother plant is malaki din yung pat ready ko talaga na malaki yung pat para kapag nagkaroon siya ng babies ang mangyayari is hindi na ko mahirapan pang magtanggal-tanggal so malaki na talaga siya kasi mother plant siya, So, kaya yun yung purpose ng aking pagripat sa kanya. Okay? First, kung napapansin nyo rin guys, more in soil yung gamit ko dito. Kasi nga, is... Ang gustong gusto ni Alokisha is laging moisture yung kanyang ah uh, pating mix. At gusto nito is maraming lupa talaga para magkaroon siya ng maraming babies. Ito yung second pot natin. Ayan. Ito yung pangalawa. Ang laki ng guys. Linisin natin ng onte bago natin i yan Ayan. At sobrang healthy din ang mga roots nyo. At ni-research ko to guys ha. Bago ko siya tinanim ko. Anong soil yung prepared sa kanya? So, Anyway, uh, ang daming suggest, pero ito yung ano ko, prepared ko more in soil. Kasi diba para siyang gabi. Yung mga parang gabi kasi is gusto niya is mabasa-basa yung soil. Ayan, at medyo malagkit. Nilagyan ko yan ng rice hull. Pero more in soil pa rin yung ginawa ko dito. Kasi nga, busy ako sa work. Mamaya hindi ko mapansin, hindi ko siya madiligan. At least, kapag soil ay matagal matuyo yung kanyang mixture. Ito naman guys, gamit ko dito is DIY plastic bottle. Kasi naumbusan ako ng pot. Sinama ko siya dito, yan yung babies. Kasi lalaki lang yan guys. I think mga 1 to 2 weeks lang lalaki din to. Kasi hindi naman mahirap palagaan si alokasia. Basta wag mo lang siyang i-direct sunlight. Yan. So, ang gawin natin, dahan-dahan lang kasi baka mabali yung mayroong babies. Pansin nyo guys, ang ganda talaga niya. Sa totoo lang, ang ganda ng kanyang leaves, tapos yung likod niya, ang ganda din ng kulay. So, ito yung pangatlong pot natin. Again guys, puro plastic bottle muna yung gamit ko kasi uh, hindi pa dumadating yung order kong pot. So, dito ko muna siya nilagay. Anyway, sa alokay isya parang ayaw ko tong bitawan. Siguro pa dadamihin ko to bago ko siya i-let go or i benta. Ito yung ating, ilan na ba? Pang-apat na pat. Yan. Ang laki na rin. guys. oh, tinan nyo yung ano, yung sa likod ng lips niya. Parang brown or anong kulay ba yan? Hindi ko siya masyadong ano, parang brown na violet na iwan. Ganun. Pero parang brown yung paningin ko. Um, correct nyo na lang guys if I'm wrong. Ayan. Diin-diin lang natin para kapag nagdilig tayo, hindi agad bababa yung kanyang soil. Ayan. So, tapos na tayo guys. One. Ilang pat ba to? Two. Three. Ayan. Ito yung pangatlo. Four. Ayan. So, naka five pat pala tayong isa kasi tinabi ko na. Thank you for watching.